guys, so nandito ako papunta ng bahay ng friend ko again. Gulo-gulo ng hair natin. Hindi ka na. Guys. Si Jella yun. Jella. Hindi ka sa camera. A few moments later. Guys, so we're here sa Baloo! Kasi nabalitaan ko nga na mayroong pan-truck dito sa isa sa branch na to ng McDo. So, punta kami dito, kakain na kami for the Happy Meal kasi nga need ko talaga na makomplete yung monster truck. So, meron pa sila dito kasi bagong bukas na kasi itong McDo na to, so hindi sila nakahabang dun sa Beyblade nila. So, kailangan natin makakuha ng isa pang monster truck for Baby Cross. So, ayun nga, nandito kami sa CR kasi naiihi si Colette, si Miss Ide. So, ayun guys, nasundo ko na din siya. Tapos, ayun nga, kakain lang kami dito and we're good to go. So, hindi ko alam kung ano pang itinerary gagawin namin for today. So, ayun, abang-abang na lang guys. So, I'll see you guys later! Ano kasi nalagyan ng fries. Lagyan yung fries ng ano. Happy meal kasi yan. Cheesy egg. Fries. Ay, pinapalitan na ni ate. Sorry, boy. So, tapos na tayo mag-order. May ano sila, meron silang music dito. So, mag-copyright tayo. Ito na yung order natin. It's 313. So,
1 hour later. Pool kasi B. So, ayan nga guys, tapos na kami. Hindi ako vlog doon kasi sobrang maingay and merong maingay ka din. Meron silang music. So, putabi na kami ng 7-Eleven guys kasi I need to ayun, kailangan mag-deposit sa Gcash. So, ayun. Ito, dito lang naman, katabi lang din. Okay, so we're done na sa 7-Eleven and nandito na kami. So, nandito na kami ngayon sa takpan natin, sa subdivision namin. Umuwi muna kami. So, later na lang kami pupunta sa kung may pupuntahan pa kami. Kasi actually, pa ako nakakabili ng what do you call this? Yung pang Christmas party ni Colette, tapos yung damit din ni Cross. Kasi isasama ko siya sa Christmas party nila Colette, which is sa Jollibee. So, yun. Sa Jollibee kami mag-Christmas party. Yung paano niya? Yung section nila. So, ayan. Pupunta kami doon and we're gonna buy clothes to wear para sa Christmas party. So, ayun nga. Dito na kami sa bahay. So, later na lang. Meanwhile. Nabusog ba ako?